Uy, ayun na yung ulo niya, oh. Wala, dong. Pa! Pa! Kaso nasa loob eh. Paano Ayun yung ulo masusunod? niya, oh. Ayun, oh. Oo nga, paano masusunod sa loob eh. Lumabas na siya, ayun, oh. Yung katawan niya. Ang problema. Yung katawan. Kapag ganaan yan, papalubot siya. Baka nagbababa mo ito?